Three, two, one. Ayan mga kamaster, nabot na tayo mga kamaster. Okay. Nakuha na dyan sa mga kamaster. Ayan si Atop. Ayan Atop mga kamaster. Napaila na. Ayan mga kamaster. Kulang ani pagbalhin na lang sa mga kamaster. Ya, may mga duwag-duwag na finishing mga kamaster. Kamaster. Na si altar mga kamaster para panganan og mga bulak mga kamaster. Wala kay kasabayan ni mga kamaster. Kaduha lang kasabayan ni kamaster. Tawag kay bisita sa mga trabaho sa atong mga daw na pangita mga kamaster. Yan mga kamaster. Okay. Ano siya mga kamaster ang balinanan sa mga bukog bagong lang paulayan mga kamaster sa mga patay sa mga minatay na sila para mga kamaster. Ano siya mga kamaster, may gamay na lang kulang aning mga kamaster. Finish na ang aning mga low blocks mga kamaster. Or wrap di ba kamaster, kasing wrap lang eh. Igo ako diri mga kamaster, aron na akong trabaho diri banda mga kamaster. Yung putangan ng kahoy sa babaw para iwas kining pagpile ani wala na ko kaabot ani mga kamaster. Tuod kay nagtrabaho ta mga kamaster, wala ko kasabay.